Hi guys! Today gusto kong i-share sa inyo kung paano gumawa ng Mandarin Muffins. Napakasimple lang nitong gawin at napakasarap. Sigurado akong mag-e-enjoy kayo at ang inyong mga kids. So, nandito ang mga ingredients para sa paggawa ng Mandarin Muffins. So, meron tayong 200 grams ng all-purpose flour, 130 grams ng white sugar, 150 grams ng soft butter, 175 grams ng mandarin in can. So, in-slice ko na siya ng maliliit. And before ko siyang slice, nagtabi ako ng 12 pieces ng buo pang mandarin. Kasi makakagawa tayo dito ng 12 pieces sa recipe na to ng Mandarin Muffins. And now, meron tayong 1 tablespoon ng vanilla sugar, or pwede rin kayong gumamit ng vanilla extract. So, meron tayo ditong 8 grams ng baking powder, 100 grams ng vanilla yogurt, and 3 eggs. Tara, simulan na natin. So, ang una natin gagawin, imimix natin yung baking powder sa flour. Then, imix natin siya. Set aside. Then, pupunta na tayo sa next step. So, second step, paghaluin lang natin itong tatlong ingredients. Itong butter, sugar, at saka eggs. So, i-mix lang natin siya hanggang maging smooth and creamy. So, ganito pong texture ang gusto nating ma-achieve. Creamy na siya. Then, i-add na natin yung flour. Huwag niyo pong overmix. Low speed lang. So, ayan po. Now, pwede na natin i-add yung yogurt. Mandarin. At yung vanilla sugar. Pero gagamit po tayo ng spatula this time. Para hindi ma-overmix yung butter natin. So dito, nag-prepare na ako ng isang muffin tray or muffin form at naglagay na ako ng mga cupcake liners. So ngayon, i-divide natin siya sa 12. Nilalagyan ko muna siya ng tig-isang scoop bawat muffin liner para equal lahat. So just give it a top, walang air, then ready to bake. Ngayon naman po, ilalagay na natin yung mga buong mandarin sa ibabaw. Ang total bake time po nito is 25 minutes. So binake ko muna siya ng 15 minutes sa una. Then ibabalik natin siya ulit for another 10 minutes of baking. Hanggang mag-brown yung ibabaw. So after 10 minutes again of baking, ganito po ang itsura niya.
Then hayaan muna natin siyang lumamig ng 10 minutes bago natin alisin sa muffin tray. At ito na po ang ating Mandarin Muffins. Don't forget to subscribe.